Welcome back to my channel. So, bago tayo magsimula sa ating bagong video, gusto ko munang magpasalamat. Syempre, kung napapansin nyo, ang aking background ay mula sa aking ate. Kay Ate Kay, hi ate, thank you sa aking shining, shimmering background for today. At, ayan, so kung napapansin nyo yung mukha ko, I don't have any makeup for today. At dahil syempre walang pasok, meron tayong gagawing bagong video. At ito ay syempre requested na naman ng madami kong mga kaibigan, estudyante ko, co-teachers, kung paano ko nga ba ginagawa ang aking daily makeup. So, ako napapansin nyo sa school, hindi na ako masyadong nagme-makeup, no? Ang ginagamit ko na lang ay, ayun nga, yung nag-volumize na lang ako ng kilay ko, lip tint, and konting powder dahil pinagpapagaling muna ako sa mga malas natin sa buhay. Pinapagaling ko muna siya. Pero pag umaalis ako, doon na lang ako nagme-makeup. At, syempre, sa vlog na to, bibigyan ko kayo ng mga konting tips kung ano nga ba yung mga dapat isaalang-alang. Dahil kung nakita nyo naman yung title na gagawin natin ngayon, Everyday Makeup Look. So, yung mga, bibigyan ko din kayo ng mga tips, ano nga ba dapat yung mga products na ginagamit natin for everyday makeup. So, I have 5 easy steps lang kapag pumapasok ako sa school or pag umaalis ako, ito lang yung 5 easy steps na ginagawa ko. Number 1 is the foundation and powder. Ayan, foundation and powder. Ang ginagamit ko na foundation ay itong Maybelline Fit Me in a shade of 220 Natural Beige. At ang ginagamit ko ng powder ay itong Vice Cosmetics in a shade of Kinesa. Pero bago muna yon, naglalagay din ako ng tinted moisturizer. Kayong bahala if you want to put some moisturizer before your makeup. Pero ako, bago ako mag-foundation and the powder, naglalagay muna ako nitong tinted moisturizer from Quick Fix. Or ito. Ayan. Or, kapag naman, alam ko na sobrang haba nung araw na para hindi maging masyadong maintenance at syempre, oily skin ang meron ako, naglalagay din ako nitong No Shine Mattifier. So, itong No Shine Mattifier, it absorbs oil to control shine for a smooth matte finish makeup. So, yun yung ginagamit ko. Second na ginagawa ko, ay naglalagay ako ng, syempre, kilay. Number 2 is kilay. Ang aking favorite ito, Cool Rum. Number 4 is mascara. My favorite mascara actually is itong Maybelline Hyper Curl. And ito naman yung ginagamit ko, itong Fashion 21. Ginagamit ko naman siya sa, dito, ginagamit ko siyang eyebrow gel sa kilay ko. And the last one ay ang lip tint. Importante, ang lip tint or any lipstick na babagay for my day. Kapag naman may mga events sa school, dun lang ako nag-lipstick. Ang ginagamit ko na kadalasan lipstick ay itong Vice Cosmetics. At kapag naman ayoko na masyadong hassle dahil kapag kumakain, nagka-crack yung lips natin or nakakain ko yung lipstick. So, ang tendency, nagkakaroon siya ng parang, dito, nawawala yung lipstick niya. So, ang ginagamit ko, nagli-lip tint na lang ako kasi pang mas matagal yung buhay niya. So, ayan, let's start na gawin na natin yung ating everyday makeup look. So, before that, maglalagay muna ako ng itong tinted moisturizer. Pero meron din naman siyang nabibili ng ganito kalaki. Yan, silihan na po natin siya. Bago po tayo magsimula sa ating makeup, syempre, tayo ay mag-wet wipes. Para mabura muna yung mga dumi sa ating mukha. Actually, yan, daming pimples.
Pero ang makeup lang talaga ang mga nakakapagtago ng mga malas na yan sa buhay. Ayan. I'm going to show you the before and after na look ko ng with or without makeup. Tingnan natin kung ano ba yung pagkakaiba na aking picture. Okay, so let's start. Kadalasan ang ginagamit ko lang yung aking kamay. So, malinis naman yung kamay ko. Pero you can use brush or beauty blender. So, ito tayong blender lang sa brush. Tapos na ako maglagay ng tinted moisturizer. Next, it's up to you if you're going to put some no shine mattifier, kayong bahala. Pero for today, dahil naglagay naman ako ng tinted moisturizer, hindi na ako maglalagay nito kasi pares lang naman sila actually ng gamit. So, next, minsan naglalagay ako ng concealer, pero kapag everyday makeup look nga, ayun, hindi na ako naglalagay ng concealer dahil medyo parang pag tumagal siya, parang pumuputi yung under eye ko at yung mga gilid dito. So, next na ako doon, ano na lang ako, foundation. So, bakit itong Maybelline yung pinipili ko? Dahil nga, oily skin tayo. So, itong Fit Me Foundation, parang matte finish siya yung dating niya. At maganda siya sa mukha. Hindi siya yung maintenance na Maya kailangan mo maglagay ng foundation kasi 24 hours actually parang tinatagal niya sa mukha natin. So, ayan, no, bago na yung bottle ng Maybelline, nasa pump na sila. Dati kasi open bottle lang sila. Ayan. Let's start using the blender. Okay, so ayan, I'm done putting some foundation on my face. Next, para maset yung foundation natin, ginagamitan ko siya ng powder. So, ito nga, yung ginagamit ko na powder is from Vice Cosmetics. Maglalagay na tayo ng kilay. Siyempre, kilay is life. Yung aking vlog number 2, ang ginagamit ko lang talaga for everyday use ay itong pencil na eyebrow pencil from Advance Ever Belena. Itong Ever Belena. Ayan. So, mag-start na tayo mag-kilay.
step natin ay blush on. Fourth step, we're going to put some mascara. We're down for the last step of my daily makeup routine. So, bago ako maglagay ng any lipstick or lip tint, naglalagay muna ako ng Vaseline Lip Therapy in Rosy Lips. So, para ma-moisturize yung lips natin sa mga lipstick na nalagay natin. So, ito naman yung ginagamit ko na lip tint for everyday. Ito ang Tony Moly. Ganito naman yung shade niya. So, paano naman kapag ginagamit ko yung Vice Cosmetics na lipstick naman tayo? Sa lipstick naman tayo. Okay, so that's it. So, ito yung aking daily makeup look. Itong shade na ginamit ko for my favorite lipstick from Vice ko, itong Channeline. So, ayan, medyo in a shade of nude and pink. Nasakto lang for everyday use kasi medyo hindi naman siya nagka-crack sa lips. At ang maganda doon kasi lightweight siya. 'Di ba? So, magbabalik ako. Aayusin ko lang yung aking hair para nandito tayo sa picture. Bye! So, that's it. Ito na po talaga ang pinaka-final ng ating daily makeup. So, ayan yung kilay ko. Simple lang dahil kapag araw-araw tayo na nasa loob ng classroom, di ba, syempre mainit, nakakapagod, pinagpapawisan. Ayan, ganyan lang siya ko. Naglalagay lang ako ng mascara para ma-volumize yung aking kilay. And syempre, mascara, blush on, lipstick, at konting foundation at powder. So, ganun lang siya kasimple at dapat isaalang-alang nyo din ang inyong skin sa pagbili ng mga ginagamit nyong products for everyday use. Dapat lightweight siya, magaan sa feeling, hindi siya nagka-crack, bagay sa panahon din dahil medyo mainit, malamig, papalit-palit yung ating weather. At, syempre, dapat isaalang-alang nyo din na affordable din siya. Ayun lang. So, thank you for watching. Maraming salamat kasi dahil natupad na yung wish ko na umabot sa 500 subscribers ngayong buwan ng August yung aking mga subscribers. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe na. At sa mga hindi pa nag-subscribe, just click the subscribe button. And syempre, like this video. At kung gusto mo namang makatanggap ng mga latest videos pa mula sa aking channel, just click the notification bell. So once again, thank you so much for watching. Bye!